kontrobersyal nitong panahon oh dinedepensahan uh, po ng National Security Council itong dyan sa kongreso talagang bilyones yung malaking pondo ano uh, dyan po sa flagship program ng gobyerno ito tinaguriang Barangay Development Program marami nagtatanong marami nagko ng mga mababatas paano nakakatulong itong uh, programa no lalo na at hanggang ngayon ay hindi pa rin naman nawawala ang CPP-NPA-NDF at uh, merong flagship program kay sa Barangay Development Program uh, secretaries peron sir ah uh, Uh, Elmar, uh, magandang umaga ulit. Uh, itong tinatawag nating barangay development program ay uh, isang programang inaprobahan ng ating Pangulo upang ang mga dating guerrilla bases ng uh, CPP-NPA-NDF uh, uh, triad ay malagyan na natin ng development. Kasi pag hindi natin i -de develop ito, ay pabalik-balik lang ang ating problema. Kaya tumatagal ang ating insurgency problem, 53 years na. Kasi hindi naman natin nabibigyan ng uh, kaukulang uh, serbisyo o infrastructure ang mga barangays na dati na nilang im influence o yung tinatawag nilang guerrilla bases. At uh, itong taon na to, ay nagsimula ng barangay development program uh, targeting 822 ng na mga na-clear na barangays magmula noong 2016. Hanggang 2019, 'yan ang first batch, first batch 'yan, uh, Elma. Uh, secretary ano, nitong nakalipas na araw ay nakapanayam ng Bombo Radio Philippines si Joma season mula sa Netherlands ano, nahiwatigan na uh, nagbamatigas pa rin ang CPP founder sa kanilang percent sa Pilipinas sa mga probinsya ano, uh, pakiulit po ilan na ba yung masasabing barangay na free from New People's Army? Ah uh, secretary Spiron. Karamihan naman ng ating mga baranggays na uh, sa katunayan ang lahat ng uh, mga local government units ngayon, uh, umaabot na sa mga 87% ang nagdeklara sa NPA, CPP-NPA, na persona ng grata. Sila naman ay nag-ooperate lang sa mga mangilan-ngilan na lang ng mga barangay na talagang influence nila. Kaya nandun yung guerrilla basis nila. Yun ang clearing natin, una ng Armed Forces of the Philippines, pagkatapos ay sinundan ng combined team ng arm um, ng uh, Philippine National Police with the local government and the national uh, agencies that are present in the regions sama-sama na yon upang makita kung ano talaga yung mga kailangan ng ating uh, mga barangay na ito uh, na tinatawag nating conflicted or geographically isolated and uh, disadvantaged areas. Habang habang hindi mo binibigyan ng development dyan, paulit-ulit lang tayo. Clearing, maglagay ng konting project. Pero ngayon, itong project na to na inaprobahan ng ating Pangulo at ng Kongreso, ay nagbibigay ng 20 million worth of projects sa bawat barangay na makasama dito sa barangay development program. Uh, at ito ay magbibigay ng... One kilometer na concrete uh, road, <clears throat> uh, eskwelahan, health station, uh, water and sanitation uh, system, rural electrification at uh, livelihood projects. Uh, yan ang magbibigay ngayon sa mga taong nandoon ng kabuhayan, uh, the means of livelihood so that they will become productive and uh, that barangay will become uh, peaceful peaceful na productive pa. So wala nang puwang yung mga NPA na wala namang ginawa kundi mga ko na ano, mga ko nang uh, bibigyan namin kayo ng lupa, balang araw ay eh, tayo naman ay eh, ano na yon. Tapos na yung panlilin lang ng uh, uh, NPA tungkol diyan. Uh, ito na ang gobyerno at ito naman ay sira sa sa ibang mga barangays ng ating mga regular programs ng iba't ibang departamento. Uh, Nanjan ang Department of Agriculture, uh, na mayroon ding farm to market road. Nanjan ang Dole, nanjan ang DTI, DSWD, Department of Public Works. Lahat ng agency dahil lahat naman talaga ng agency ngayon ay kasama na sa National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict. So 822, tuloy-tuloy na yan Elmar. Uh, ito ang first batch uh, 822. Pakilagay mo yung listahan ng uh, 822. Mayroon tayong uh, talaan dyan uh, ng 822 barangays. Uh, distributed all over uh, the Philippines. Uh, nakikita ba? Ah hindi ano. Okay. Wala pa. Wala pa. Uh -huh. uh, Naka-disable pa yata yung aming screen sharing. Uh -huh. uh, Makita natin yung yun, 822 yan na... Uh, Karamehan ngayon sa first batch ay nasa Mindanao. Ngunit uh, mayroon pa tayong second batch na 1406. nakaramihan mm -hmm. Na karamihan naman ay nasa Bicol at uh, sa Samar na. Uh, kaya ito ngayon ay ating uh, kinukunan ng uh, suporta at uh, approval ng Congress upang mapabilang naman itong 1406 batch 2 ng uh, barangays. Uh, this, uh nationwide din yan, nationwide. Kaya Tuloy-tuloy na itong mga projects na ito. Um, at uh, talaga namang itong ating mga kababayan ay nakikita nila na hindi pala sila dapat na magpaloko na o maniwala pa sa mga false false promises ng uh, NPA. Ito na, nasa gobyerno, nasa whole of government at saka mga private sector partners natin ang susi ng katahimikan at uh, pagiging uh, productive ng ating mga barangays. Secretary Junes Peron, nabanggit mo yung sasabing mga free barangays from New People's Army. Eh, ang Duterte administration, meron lamang halos walong buwan ano, yung administration. Yung remaining mga barangays, uh, uh, are you confident na malinis na rin? Uh, uh, with regards to this project, itong uh, uh, sinusulong nyo, itong uh, uh, bahagi ng inyong flagship program, uh, Secretary Junes sir? Mayroon tayong mga 42,000 barangays uh, nationwide. Mm -hmm. uh, itong batch 1 at saka batch 2 yes. ay uh, 822 at saka 1,406 uh, or a total of 2,228 barangays. Yan lang ang talagang naging guerrilla base ng mga NPA. Yung ibang barangay ay uh, tahimik na o sinusubukan nilang magkaroon ng ng influence pero uh, hindi nila makuha na yon dahil alam ng mga tao na wala naman silang mapapala dyan sa, sa NPA. Uh, kaya ang inaasikaso natin ay yung may dating pinugaran, mga dating pinugaran. Uh, dating pinugaran, tignan mo. Eh, e, yeah, yan, ba? lumabas na. Opo. Opo. Labas mo ba? Uh, yan, okay. Yan. kita namin. Okay. 1406. Mm -hmm. Batch 2 na ito. Batch 2 ito, uh, ito yung total na 1406 uh isa pang slide uh, ano anong pinakamaraming barangay diyan uh experts ang pinakamaraming barangay uh -huh. ay uh, kung by province ang uh, pag-uusapan ang number one ay uh Sorsogon okay. 160 uh -huh. barangay uh, Batch 1 at saka Batch 2 Bukidnon uh, 153 Dabao de Oro 106 barangays North Cotabato 93 Number 5 Agusan del Sur uh, 90 barangays. Uh, number 6 Davao City 85 barangays. Number 7 Camarines Sur 69. Number 8 Surigao del Sur 69. Yan ang mga matataas na na provinces or city. Uh kung i-grupo mo naman ito sa region, ang magiging number 1 ay Region 5 with 329. Ang Region 5 is Albay, so. Bicol. Bicol. Ang Region 11 uh, which is Davao Region is 317 barangays lahat 'yan. Region 13 yung Caraga uh, ay 285 uh, barangays. Region 10 uh, will have 266 barangays. Region 8, ito yung Samar. Mm -hmm. uh, na kung saan nagkaroon ng inkwentro na may namatay na 19 na NPA at uh, nakunan ng 30 uh, firearms. Sunod-sunod na yan na enkuentro uh, nationwide lalo na sa Visayas at saka sa uh, Mindanao. Ang Region 6 ay mayroon 165 uh, yan ang ranking ng mga barangays at saka mga um ng mga regions at saka mga probinsya kung nasaan itong mga participants or beneficiaries ng Barangay Development Program. Uh, Secretary Sperano, habang uh, nakikita namin itong graphics na presentation mo, sustainable ba ito? Uh, Masustain ma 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 ba na hindi mapunta muli doon sa kalabang nga grupo itong mga lugar na, na kinontrol o kaya naman may mga supporters ng uh, New People's Army? Secretary pero sir. Uh, bukod sa infrastructure ang ibigay natin, yun na nga, uh, farm to market road, uh, classrooms, uh, health station, uh, water and uh, sanitation system. Uh, electrification na uh, pwede na ang solar para, para mabilis at saka livelihood. Bukod dyan, ay ma maalis na natin yung radicals, uh, convert na natin yung mga radicals doon sa barangay na naging membro ng Communist Party o naging milisya. Uh, mayroon din tayong programa sa ilalim ng National Task Force LCAP na tinatawag nating Uh, community uh, local integration program comprehensive uh, local integration program na kung saan yung mga dating armado ay pwede nang magbalik sa uh, magbalik lob sa sa gobyerno at babayaran yung kanilang armas bibigyan ng livelihood uh, at iba pang uh, mga projects uh, kaya Uh, nasisiguro namin na yung mga tinatawag nating organs of political power kasi karamihan sa mga barangays na ito nagkaroon na ng shadow government sa mga barangays nagkaroon na ng shadow government aalisin na natin yon natanggal natin yon uh, sinisiguro natin na bago hindi aalis doon ang police ang EFP ang uh, local government magkakaroon niyan ng uh, barangay self-defense uh, uh, system. Okay. Uh, Secretary Esperano, may tanong dito ang Bombo Iloilo. Yung ilang barangay sa Iloilo na nabigyan ng 20 million, yung binabanggit nyo na budget, pwede ba niyan nilang ibili nila ng COVID-19 vaccine? Uh, hindi ba sila uh, labag dyan? Uh, Mayroong COVID-19. In fact, sa Iloilo, tama-tama yung tanong mo kasi sa Iloilo ay naglaan ng... Uh... 5 million sa COVID vaccines, uh, mayroon ding 15 million sa Davao City at uh, may iba pang lugar. Ngunit uh, ito ay naprograma nung kukuunti pa lang ang vaccines na dumarating. Ngayon na marami ng vaccines ay uh, uh, kukuha na lang tayo sa national government. Uh, total libre naman yan coming from the national government. At uh, we hope that by the end of October, of October Meron na tayong 100 uh, million na vaccines kaya doon na lang tayo kukuha. Huwag na ito. Huwag na itong kunin dito sa 20 million na to dahil ito ay pang kalsada, pang, <coughs> pang uh, health uh, clinic, health station at uh, mga iba pang uh, projects. okay Ang aking partner si Bambo Everly. Your question to Secretary Esperon. Guayda Bombo Everly. Uh, Naimbag na bigat ka Ilyan na Secretary Esperon. Uh, Naimbag bigat po Everly. Masantos siya uh, Yes po. Ah, uh, secretary, ano po, uh, since pinag-uusapan po natin itong panggil po sa Barangay Development Fund, ano naman po yung garantiya po niyo na hindi po mapupunta ito sa kampanya since malapit na nga po itong uh, uh, campaign period para sa 2022 election na hindi po mapupunta itong mga pondo para sa Barangay Development Fund ngayon nalalapit po na halalan, uh, secretary. Uh, napakagandang tanong 'yan dahil uh... Sa circular ng DBM, itong 20 million per barangay ay irinilis -re sa mga provincial governments at saka sa city governments uh, kung saan nasaan yung barangay. Uh, pagkatapos ng release na yan, ay mayroong continuing inspection ang DILG, uh, ang National Task Force LCAP, at pwede pasukan ng uh, Commission on... Uh, audit. Pero ngayon, alam mo, alam mo Miss Everly, uh, itong National Task Force LCAP ay binubuo ng 17 uh, regional task forces. Bawat region ay pinangungunahan ng isang cabinet officer na tinatawag natin cabinet officer for regional development and security. At mayroong bukod siyang uh, regional commander, uh, kasama niya doon yung uh, regional development council and regional uh, Peace and Order Council, at ang kanya namang provincial task force ay yung mga gobernador. Ang sa munisipyo naman, municipal task force commander, yung mayor. Yung barangay kapitan naman ay siya namang uh, task force commander doon sa barangay. Kaya, mayroong supervision, may struktura talaga. Hindi pwede nilang waldasin yan, kasi mahigpit ang uh, ating uh, pag-inspection dyan. Uh, in fact, mayroong kaming website, uh, NTF... Uh, Uh, website, makikita lahat yung mga projects na nandyan. Uh, kung saan barangay, kung ano ang progress niyan, ay talaga makikita mo uh, ngayon, halimbawa ngayon, uh, out of the 4,822 uh, uh, barangays na times 20, the uh, 16.44 billion, ano? ang na-release na natin dito na pondo ay 93, 99% na naka-record lahat 'yan makikita mo sa website namin so tuloy-tuloy ang uh, monitoring yan dahil uh, kabilin-bilinan ng ating uh, National Task Force Commander na walang iba kundi ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ang solusyon ng insurgency ay nasa barangay Nasab nasa barangay kaya ang kailangan natin dito para mawala na itong mga NPA na nato ay good governance good governance kaya yung mga barangay kapitan, talagang gusto nilang ipatupad yung projects. Total mga tao, mga kababayan nila yung mga nandun sa baba. Yung mayor naman, eh ayaw niyang mawaldas yung uh, 20 million na yan. At mayroon pang governor na magsusupervise. Plus yung inspection namin ng DILG at saka National Task Force uh, to end the local communist armed conflict. So, sino ang mga ngahas na gagalaw nito? Uh, magiging black mark sa kanila yan kung gagalawin nila yan dahil nakapublish itong mga projects na to. Alam na mga taga-barangay, hindi nila pwedeng uh, pagsamantalahan yung pondo na yan. Alright, uh, on that note, ano, nagpapasalamat kami sa pag-abala nyo na gumawa rin ng uh, visual presentation ano, para sa ating mga viewers din sa YouTube at uh, sa Facebook Live. Maraming salamat po, Secretary Herminis June Esperon Jr., National Security Advisor and Director General. Good morning po sa iyo, Secretary Esperon. Maraming salamat sa pagkakataon at uh, muli isang pagbati sa mga taga ng Bombo Radio. Magandang umaga sa inyong lahat. Okay, magandang umaga rin po.